Ikalawang kronika. Ang paghahari ni Manase sa Huda. Ika-33 kabanata. Si Manase ay 12 taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira at naghari siya roon sa loob ng 55 taon. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon. Sumunod siya sa kasuklam-suklam na gawain ng mga bansang pinalayas ng Panginoon sa pamamagitan ng mga Israelita. Muli niyang ipinatayo ang mga sambahan sa matataas na lugar na ipinagiba ng ama niyang si Hezekiah. Nagpatayo rin siya ng mga altar para kay Baal at nagpagawa ng mga posteng simbolo ng diyosang si Asherah. Sumamba siya sa lahat ng bagay sa langit. Nagpagawa pa siya ng mga altar sa templo ng Panginoon sa Jerusalem na ayon sa Panginoon ay ang lugar na kung saan pararangalan siya magpakailanman. Inilagay niya ang mga altar sa 2 bakura ng templo ng Panginoon para sambahin ang lahat ng bagay sa langit. Inihandog niya sa pamamagitan ng apoy ang kanyang mga anak sa lambak ng Ben-Hinom. Ginawa rin niya ang mga ginagawa ng mga manghuhula at mangkukulam at nagtatanong siya sa mga espiritista na nakikipag-usap sa kaluluwa ng mga patay. Napakasama ng ginawa niya at nakapagpagalit ito sa Panginoon. Inilagay niya sa templo ang imahe na kanyang ipinagawa, kung saan sinabi ng Panginoon kay David at sa anak niyang si Solomon, "Pararangalan ako magpakailanman sa templong ito at sa Jerusalem, ang lugar na aking pinili mula sa lahat ng lugar ng mga lahi ng Israel. Kung tutuparin lang ng mga mamamayan ng Israel ang lahat ng kautusan at tuntunin ko na ibinigay sa kanila ni Moises, hindi ko papayagang paalisin sila rito sa lupaing ibinigay ko sa kanilang mga ninuno." Pero hinikayat ni Manase ang mga mamamayan ng Huda at Jerusalem sa paggawa ng masama. At ang ginawa nila ay mas malala pa sa ginawa ng mga bansang ipinalipol ng Panginoon sa harap ng mga Israelita. Kahit binalaan ng Panginoon si Manase at ang kanyang mga mamamayan, hindi pa rin sila nakinig sa kanya. Kaya ipinalusob sila ng Panginoon sa mga sundalo ng Assyria. Binihag nila si Manase, nilagyan ng kawit ang kanyang ilong, kinadenahan at dinala sa Babylonia. Sa kanyang paghihirap, nagpakumbaba siya at nagmakaawa sa Panginoon na kanyang Diyos, na Diyos din ng kanyang mga ninuno. At nang nanalangin siya, pinakinggan siya ng Panginoon. Naawa ang Panginoon sa kanyang mga pagmamakaawa. Kaya pinabalik siya ng Panginoon sa Jerusalem at sa kaharian niya. At napagtanto ni Manase na ang Panginoon ang Diyos. Simula noon, ipinaayos ni Manase ang panlabas na pader ng lungsod ni David, mula sa kanluran ng Gihon sa may lambak hanggang sa pintuan na tinatawag na isda, paliko sa bulubundukin ng Ofel. Pinataasan din niya ito. Pagkatapos, naglagay siya ng mga pinuno sa lahat ng napapadirang lungsod ng Huda. Ipinaalis niya ang mga diyos-diyosan ng taga-ibang bansa at ang imahen sa templo ng Panginoon. Ipinaalis din niya ang mga altar na ipinatayo niya sa burol na kinatatayuan ng templo at ang mga altar sa ibang bahagi ng Jerusalem at ipinatapon niya ito sa labas ng lungsod. Pagkatapos, ipinaayos niya ang altar ng Panginoon at pinag-alayan ng mga handog para sa mabuting relasyon at mga handog ng pasasalamat. Sinabihan niya ang mga mamamayan ng Huda na maglingkod sa Panginoon, ang Diyos ng Israel. Ganoon paman, naghahandog pa rin ang mga tao sa mga sambahan sa matataas na lugar. Pero ang Panginoon lang na kanilang Diyos ang hinahandugan nila. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Manase, pati ang pananalangin niya sa Diyos at ang mga sinabi ng mga propeta sa kanya sa pangalan ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Israel. Ang panalangin niya at ang sagot ng Panginoon sa kanya, pati ang lahat niyang kasalanan at pagsuway sa Panginoon, ay nakasulat sa aklat ng mga propeta. Nakatala rin dito ang mga lugar na pinatayuan niya ng mga sambahan, mga posteng simbolo ng diyosang si Asherah at ng iba pang mga diyos-diyosan, bago pa siya nagpakumbaba sa Diyos. Nang mamatay si Manase, inilibing siya sa palasyo niya, at ang anak niyang si Amon ang pumalit sa kanya bilang hari.
ang paghahari ni Amon sa Huda. Si Amon ay 22 taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira at naghari siya roon sa loob ng 2 taon. Masama ang ginawa ni Amon sa paningin ng Panginoon, gaya ng ginawa ni Manase na kanyang ama. Sinamba at hinandugan niya ang mga diyos-diyosan na ipinagawa ni Manase. Pero hindi tulad ng kanyang ama, hindi siya nagpakumbaba sa Panginoon. Sa halip, dinagdagan pa niya ang kanyang kasalanan. Nagplano ng masama ang mga opisyal ni Amon laban sa kanya at pinatay siya sa palasyo niya. Pero pinatay ng mga mamamayan ng Huda ang lahat ng pumatay kay Haring Amon. At ang anak niyang si Josiah ang ipinalit nila bilang hari.